Dies irae, dies illa, solvet seculum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ko, lola ko, at ng tita Gigin ko. Karanasan nila ito na paulit-ulit na napag-uusapan sa pamilya namin kapag mayroong salo-salo. Para maging pamilyar kayo kay tita Gigin, maaari niyong balikan yung kwento kong engkwentro doon. Makikilala niyo kung sino si tita Gigin. Taong 1956, Ruby Street, San Andres Bukid, Manila City. Itong mga panahong ito ay si Tita Gigin pa ang pinakabunso nilang anak. Kumbaga, wala pa dito yung batch ni na Tito Jerry at ng tatay ko. Simple lang ang buhay nila noon. Meron silang negosyong sari-sari store sa mismong bahay nila. Bata pa si Tita Gigi noon. Parang mga 3 o 4 years old lang. Ayon sa lolo ko, noong ganitong edad daw siya ay sakitin si Tita Gigi. Palagi daw itong merong lagnat o minsan ay trangkaso pa. Hindi naman niya alam kung ano ang nagiging sanhi nito. Kaya ang ginagawa niya, dinadaan na lang niya sa pagpapainom ng gamot. Silang mag-asawa ay nagtutulungan sa hanap buhay nila. Hindi pa uso mga sari-sari store na 24 hours noon. Pero yung kanila ay 24 hours na. Nagpapalitan sila sa pagbabantay doon sa tindahan na yon. Katulong din nila sa pagbabantay ang ilan pa nilang mga anak. Sadyang napakalakas daw kasi ng tindahan na yon. Walang humpay ang mga bumibili sa kanila at halos parang kada 3 o 4 na araw ay kailangan nila mag-restock sa mga tinda nila. Isang gabi, habang tahimik na natutulog ang lahat sa bahay nila, tanging ang lolo ko na lang ang gising dahil siya ang nakatoka noong mga oras na yon sa tindahan. Naririnig daw niya na tumatawa si Tita Gigin mag-isa. Nagtaka naman ng lolo ko kung bakit oras na ng gabi ay tawa pa ng tawa yung anak niya. Tumayo siya sa tindahan at hinawi niya ang kortina ng kwarto nila. Pagtingin niya sa anak niya, nakalutang ito sa ere at sumasayaw-sayaw. Nagulat ang lolo ko sa nasaksihan niya. Tumingin-tingin siya sa paligid ng kwarto nila. Wala siyang makita dahil madilim at tanging lampara lang ang nagbibigay ng ilaw sa kwarto na yon. Dahil sa takot at pagkataranta, ginamit ng lolo ko ang isa sa mga kakayahan niya at yun ay ang tinatawag na krus ng liwanag. Isa itong uri ng poder na nagbibigay liwanag sa ating katawan. Hindi man ito nakikita ng ating mga mata, kitang-kita naman ito ng mga nasa kabilang dimensyon. Partikular na kapag ito ay nasa panig ng kadiliman. Wala pang ilang segundo at nahulog na si Tita Gigin sa kama nila. Hinuwakan ito ng lolo ko at kinapakapa niya ang katawan kung meron itong natamong sugat o kung anuman. Naalimpungatan ng lola ko dahil sa nangyari. Tinanong niya ang lolo ko kung bakit ito natataranta at hinihingal-hingal. Pinaliwanag ng lolo ko kung ano ang nakita niya. Ang sabi ng lola ko'y lagyan na daw ng bakod o lagyan na ng pangontra si Tita Gigin. Pero hindi ito ginawa ng lolo ko. Ang sabi niya ay, "Alam kong babalik pa kung sino man ang naglalaro sa anak ko. Hindi ko sila pipigilang dikitan si Gigin." Yan ang mga salitang binitiwan ng lolo ko noon. Bumalik sa pagkakatulog ang lola ko katabi si Tita Gigin. Noong gabi ding yun, nag-orasyon ang lolo ko para makita ang mga bagay na hindi nakikita ng ating mga hubad na mata. Susubukan ko magpaalam sa mga nakakataas sa pamilya namin kung maaari ko ba itong ibigay sa inyo. Sa ngayon ay
Hindi muna ako magbabanggit patungkol dito. 6 o 8 salita lang ito. Pero ayokong masisi kung meron mang isa sa inyo ang mabaliw o hindi kayanin ang mga makikita niya. Isa yan sa mga iniiwasan kong mangyari. Kaya yung mga tao nag-i-email sa akin o nagtatanong o humihingi ng tulong, ngayon pa lang ay taus-puso akong nagpapaumanhin at humihingi ng pasensya kung hindi ko kayo matulungan. Ako'y simpleng tao lang at ang gusto ko lamang ay magkwento. Teka. Lumalayo na naman ako sa kwento ko ha. Baka may mag-comment na naman na ilayo ko yung side comment ko sa kwento ko. Pasensya na kayo ha. Nagpapaalala lang kasi ako. O sige, balik tayo sa kwento. Pagkatapos mag-orasyon ng lolo ko para makakita, nagpahinga muna ito ng isang araw. Mula noon ay tinitingnan niya na palagi si Tita Gigin kung ano ang ginagawa nito. Noong mga naunang araw at gabi ay normal naman ang lahat. Hanggang sa isang araw, Biyernes ng hapon, pinatulog ng lola ko si Tita Gigin dahil pupunta ito ng palengke para mamili ng mga paninda nila. Naiwan sa bahay ang lolo ko. Isang oras ang lumipas, naririnig na naman ng lolo ko na tumatawa si Tita Gigin. Dahan-dahang sumilip ang lolo ko sa kwarto nila. At pagsilip niya, doon niya nakita ang isang babaeng duwending itim at isang nilalang daw na napakakapal ng balahibo at may malalaki at matatalas ng ngipin. Napakahaba din daw ng mga braso nito. At ayon sa lolo ko, isa daw itong uri ng lamang lupa. Hawak-hawak daw nung lamang lupa si Tita Gigin. Habang sumasayaw-sayaw daw yung duwending itim sa harapan niya. Nakapikit lang si Tita Gigin pero tawa daw ito ng tawa. Hindi gumagawa ng ingay ang lolo ko nun. Dahan-dahan niyang kinukuha yung walis tingting nila sa tindahan. Kumuha siya ng 3 piraso nito at dinasalan. Kasabay ng pagdasal nito sa walis tingting, nag-orasyon siya ng sabulag para naman sa katawan niya. Noong tapos na ang lahat ng orasyon niya, naglakad siya dahan-dahan papunta doon sa kwarto nila. Nung abot na ng walis tingting yung 2 nilalang, walang sabi-sabi at hinataw niya ito ng napakalakas. Paghataw niya ay biglang nanigas yung 2 at nanginginig sa lapag. Naghanap ng bote ang lolo ko para ikulong itong 2. Pero paglingon niya, wala na yung 2 at merong babaeng napakaitim sa labas ng bintana nila. Wala itong saplot at masama ang titig nito't nakaturo sa kanya. Hindi nagdalawang isip ang lolo ko na batuhin ito ng tigalpo. Pagbato niya, nawala agad yung babae. Sandali lang. Bago tayo lumayo, yung nabanggit kong inusal niya sa walis tingting, wala akong ideya kung ano yon. Yung sinabi ko namang sabulag, isa itong uri ng poder na hindi ka makikita ng mga nilalang na nasa kabilang dimensyon hanggat hindi ka gumagawa ng ingay. Ginagamit ito ng mga batikang antingero o manggagamot kapag kumukuha sila ng mga mutya o kung anumang agima tuwing sasapit ang mahal na araw. Ginagamit din nila ito sa panggagamot upang itago ang kanilang pagkakakilanlan. Lalo na kapag mangkukulam ang kalaban. Maaari kasi sila nitong balikan. Marami pang gamit ang sabulag. Sa ibang video ko na lang ipapaliwanag. At baka masita na naman tayo ng mga bida-bida kong listeners. Sa ngayon, balik muna tayo sa kwento. Pagtapos mangyari ng insidenteng yun, naging masiglang bata na si Tita Gigin. Hindi na ito nagkakasakit at aktibo na rin ang kanyang pangangatawan. Ang naging balik lang sa pamilya nila,
Unti-unti nang nalugi yung tindahan. Ang nangyari daw minsan ay may kita pero napupunta lang lahat sa bayarin. Hanggang sa naubos na ang lahat ng puhunan nila. Doon lamang naisip ng lolo ko na yung babaeng duwending itim at yung lamang lupa ang nagbibigay ng swerte sa kanila. Ang kaso lang palaging nagkakasakit ang anak niya. Hindi din naman niya alam kung ano ang intensyon ng dalawang yon. Kaya normal lang para sa isang ama ang naging reaksyon niya. Pagkatapos nilang malugi at mawala ng negosyo, doon na sila lumipat sa Bacood, Santa Mesa, Manila. Alam ko kung ano mga iniisip niyo ngayon. Iniisip niyo siguro kung bakit nagkwento pa ako ng flashback. Bakit ang layo naman ang tinatalo ng mga istorya ko? Ipinapakilala ko lang sa inyo si Tita Gigin. Sa lahat ng magkakapatid, si Tita Gigin ay isang medium at merong third eye. Noong bata pa ito, lapitin talaga siya ng mga duwende. At sa lahat ng tita ko, siya ang may pinakamaraming nakaengkwentrong kakaibang nilalang. At napakalaking papel ni Tita Gigin sa angka namin. Lalong-lalo na pagdating sa kwentong kababalaghan. Halos lahat ng kakaibang elemento sa Bacood, Santa Mesa ay nakita ni Tita Gigin. Handa ka bang makinig sa mga kwento niya? O natatakot ka? Kung natatakot ka, pwede ka nang mag-skip. Kung may sapat na tapang ka para makinig, wag na wag mong kakalimutang i-click ang like, share, notification bell, at lalong-lalo na ang subscribe button. Oh, paano ba yan? Alam mo na yung kasunod, di ba? Wag na wag mong i-skipan lahat ng ads. Dahil isang skip dyan, lalabas sa harapan mo o sa likuran mo yung babaeng duwending itim.